And I stand corrected kung mali ako, na no, mayroong Congress na nagbalik ng kanilang pera sa National Treasury Nako. at the end of the year. Usually, they obligated. nga nila kinukuha yung mga pambonos ng mga empleyado, pambonos sa mga congressman, at kung ano-ano pang pinagkagastusan. Ang tawag dyan sa government accounting and budgeting ay, uh, ay you obligate the savings so that you don't have to return it to the National Treasury. Oh, ito yan, napapaliwanag natin itong sinasabi ni Jason sa naalala nyo may disc discrepancies, mayroong pagkakaiba, yung hiningi nilang budget, oh. yun yung sinabi ni SAS. At ngayon naman ay parang kinoconfirm ni Jason sa may hiningi silang budget pero ang nagastos lang nila maliit. Bilyon ang hiningi, milyon lang ang nagastos. Yan yung pinagmamalaki ng mga congressman fake news kayo ka Eric kasi walang bilyon. Ang nagastos nila milyon lang. Naalala nyo yon. Pero ito, ito yung sinasabi ni Sas at ito ngayon na sinasabi ni Jason sa savings yon. Itong savings, wala siyang nadinig na ibinabalik sa gobyerno. Anong ginagawa sa savings? <laughs> wala pala akong bulsa. <laughs> bulsa! Para saan? Ito yung mga pinapamas ko. Binibigay sa empleyado. Narinig nyo, sinabi ni Jason sa, inulit ko lang. Yan po yun. Kaya po, yung sinasabi nila, ito pinagtatalunan. Fake news si Ka kasi milyon lang ang nagastos pero bilyon ang hiningi. Mali. Sinadya po yun, hindi po yun maganda. Kasi pag malaki ang hiningi at maliit ang ginastos, hindi na ibabalik. E eh, patapos na ang taon. Paano mo ubusin yung bilyon? Anong petsa na? Ilang araw na lang. 2024, panibagong budget. At ang balita natin, sinabi ni SAS, na kung totoo yung sinabi ni SAS, bilyon po ang hinihingi. E teka muna, akala ko ba ang litam ng gastos nyo sa travel expenses sa 2024, bilyon ang hinihingi ninyo? <laughs> Gusto nyo na naman ng force savings? at the end of the year para ano may pamigay. Ah. Naintindihan po ang estilo ng mga congressman. Oh, so eh ako lang tagal naman natin kumokover diyan sa congress ng nung supporters na sa media ko. Usually diyan kinukuha yung mga bonus ng mga congressman. Depende yan kung gaano kakalapit sa kalan. Yun. Pwede kalahating milyon, pwede isang milyon, pwede 5 milyon, pwede 10 milyon, pwede 30 milyon. Okay, ha? ito, pwede kalahating milyon, pwede isang milyon, pwede 5 milyon, 10 milyon, 30 milyon ang matatanggap. O, paano magdi-decide kung gaano ka kalapit sa kalan? Hm. Eh sino tong kalan? Jason sa. Nagtatanong lang po, wag mo ako ipatawag, ha? Hm. Oh, sino ba itong kalan? Paano ba ako mapapalapit sa kalan? Pakilala mo nga ako, Jason, sa sino ba yung kalan na yan na makapalapit dyan kahit ano lang? Hindi, hindi, hindi. Joke lang. Oh, ganun po ang labanan. Yearly po yan, ha? Hindi yan yung, hindi yan yung buong three years nila as congressman. Yearly po yan. So, imaginein mo na lang, kahit na lang sa kalahating milyon. Ah. Uh, eh, hindi lang kalahating milyon. Baka yung kalahating milyon, kaaway pa nung kalan. Eh, paano kung yung kalan malakas kumalampag? Eh, baka yun yung 30 milyon. Kada taon. Habang ang Pilipino ni hindi makabili ng bigas. Uh, ha? Kaya ako, bukas na bukas, Jason sa, bibili ng super kalan <laughs> mapapalapit ako sa kalan lalagyan ko bawat kanto ng bahay ko kalan <laughs> baka sakaling may magbigay ng kalahating milyon <laughs> ayan pa lang patakaran ninyo mga animal at usually kung sino yung malakas tumahol ako oh. ha eh paano yung pinakamalakas tumahol jason sa ako may tanong sa iyo yung lumalabas sa tv ngayon sa media do you consider that as malakas na kahol Tanong lang, Jay sa huwag ka magagalit sa akin, ha? Dahil ako, tinatanong kita. Dahil ako, sigurado ko, ikaw ang susunod si sisilipan. Ikaw na lang, kaya siya na tinatanong ko. Hindi, ako talaga ha, in my honest opinion, you are next, Jay Sonsa. Abangan ninyo ha, tingnan ninyo kung si Coach Ollie ay tama o mali. Next, nasisilipan ka, Jason Sa. Huh. Next ka. Kung hindi ka sinilipan, ipapatawag ka. Kung hindi ka pinatawag, something. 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 Huh. Tingnan ninyo, baka mag- lang anghel ako. Bantayan nyo si Jason Sa. Sisilipan to. Opinyon eh, opinion ko yun. Huwag magagalit sa akin. You uh, <laughs> eh, kung si Sarah nga, Vice President, mas mataas pa ang boto kay Marcos. Sinilipan ni, eh. Ikaw pa, Jason, sa may kaso pa. Bubulat-latin yon. Ah. Abangan ninyo. Eh di, pasensya, Jason, sa ha? Ako'y nagbibigay ng opinyon, Hindi kita kinakalaban. Tingin ko lang. You are next. In defense of the institution, huh? uh, from, from, those who besmirch the dignity yeah, of Congress. Yun <laughs> <laughs> nakatanggap ng malaking uh, envelope. Oh, Yun ang malaking nakakatanggap ng envelope. Yung malakas tumahol. <laughs> Jason, sa pwede na ba yon? Aru! <laughs> ano? Ay! Pati parinig ng tahol mo, Jason, sa. Remember, yung media is the fourth state. Ang trabaho niya, magbantay sa lahat ng kabulastugan sa gobyerno. Mm. Eh, ito eh, tra kanya-kanyang trabaho. Ang trabaho nila magpanday ng batas. Mm. No? Oh. Mm. so Jay, ay, ay, ko na yung pag-anong-ganon mo, Kibuloy. Mm. <laughs> mm. Ah, hindi. hindi, namimiss ko yung gikan sa masa. Meron nga nag-suggest. pag wala nang gikan sa masa, ano na lang, ano, uh, kay Banat Bay. O oh, saan matuloy yun, ano. Oh. Iba lang ako ng konti, sir. Uh, nabasa ko ito sa mga post mo recently. Alam okay. naman po natin na sa SMNI, ang ay may programa si former President Rodrigo Duterte. At ang um, nakaupo ngayon sa Davao City ay ang kanyang anak oh. na si Mayor Baste. Ngayon, may nagtanong nung nakaraang araw na taga-Davao din. Meron daw banat bayan. Yun na lang. <laughs> banat bayan. <laughs> Doon na lang. Pag nawala yung gikan sa Piyarardi, banat bayan. <laughs> o. Oh. kong resuman at na parang sa pakiwari ko sa iyong post, eh, may epekto ito sa local uh, politics sa Davao City. Ano bang pakiwari mo dito, oh. sir? O, ito, ito. Makinig kayo local politics sa Dabao. Hoy, sino mga epal dyan sa Dabao? Alam natin, ha? Pag sinabing Dabao, anong sasabihin niyo? Duterte, di ba? Ah. Uh. Dabao, Duterte. Tamba, ano? <laughs> Kalan? Hmm. Pag-usapan muna natin itong Dabao, ha? Kupi, kupi. Coach Oli, wapo ka daw sa chickboy crow nung araw. In dati yun. Hindi, <laughs> hindi, Thank you, thank you. Ah. Huh? Uh, kupi, kupi. Yes. Kasi ganito yan, no. Ako unang-una, mm. nagtataka lang dito kay Miss Udja Mix. Margarita ata pangalan yan eh. Anak ni, anak ng kaibigan ko yan, si chickboy no? Si Boy Nograles. Oy, Nugrales. Oh, Nograles. O, Mix. Nograles. Yung ba? Sabi ni Nuki, Banateros para sa masa. Uy, ayos yan, ayos yan. Uh, ang naalala ko, unang-unang naalala ko, nung nagpapalakas pa sila ng kanilang parties, PBA, nagprograma pa yan sa SMNI. Mm. Tama ba ako? Grabe, no? Nung nagpapalakas pa sila ng kanilang party list, may programa pa sila sa SMNI. Sino? Ito mga Nograles. Ah, ah sige tuloy tuloy Jason sa. Maraming salamat Feli Valesa Snell sa Stars. Ayun, nasa Facebook siya. Feli Valesa Snell, maraming salamat po. Meron sir, uh, kasama siya doon sa naging uh, panandali ang kasama namin siya sa programang Pinoy Legal Minds with the uh, oh, Attorney Mark 'Yun, yun nga, 'yun nga, ano? Pangalawa, nagturo pa siya sa in the same school which is a sister uh, institution of SMNI sa Jose Maria College. Tuturo At... pa siya o, ng sister school ng SMNI. Tuturo yan sa College of Law. Kung daw nagkakamali, tama ba ako? Tama. I've read sir. That is why, uh, nasyak ako nung nung malaman ko na isa siya sa naguutos ha? sa National Telecommunication na suspindihin ang permit to operate ng SMNI. Uh, so, anong tawag nito? Traitor, <laughs> hindi. hindi. <laughs> ha? Ngayon, ibig sabihin, ha? napakinabangan niya ang SMNI, ngayon siya pang nagsusulong para soplakin ang SMNI. Ganun kasimple yun. Oh, uh, grabe ang mundo natin. Ano? Kaya, kung ang SMNI ay natatraydor noong mga ibang nakinabang. Makinig ka po sa akin, B.P. Sara, with all humility. Ang loyalty sa mga taong ito ay wala sa ibabaw. Ang priority nila, ang nasa ibabaw, pangarap. Basta may pangarap, walang kaikaibigan. Walang loyalty. Tablahan. Kung sabagay ako, uh, hindi ako nagtataka sa ganyang pag-uugali. No? Eh. Kasi kilala ko yung pamilyang yan. Eh. <laughs> Magmula sa lolo, sa tatay, sa Nako. matindi pa Matindi pala yung pamilya ni Matindi yung pamilya. Kilala daw ni Jason. Sa tanong ko, ano ba yung pamilya nila? Parang, sina eh, parang sinasabi ni Jason sa rito. Eh. Anong lang naman? Tama ba ako na intindi Jason sa? Parang sinasabi mo na lahat sila, eh hindi marunong tumingin sa walang loyalty sa kaibigan. Ganun ba Jason sa? Eh hindi ko lang expound no. Uh, pero yung mga nakikinig siguro lalo na yung mga taga-Davwood, no. Pu isang class ng kung sabihin ni siya yapa, uh, no offense man, kung sa klase mananap ni, you know? Oh. So... Hindi ko alam, bisaya atay sinabi, you know? Is sa, sa daw, kilala yung pag-uugali nila. Oh. Ngayon, be that as it may, my, in my inside information mm. is talagang... Dude, so, sabi ni Pinoy News Files, Rep, Mix, Nograles, Boss Punya si Sandro Marcos. Tulugin nila yung istasyon kasi unang-una nandiyan si Duterte. Mm. Nandiyan si Mayor Digong nagpo-programa. Uh, I don't know kung anong consideration, no? Whether it is money, whether the consideration, kasi ang ang nag ang nagbulong sa akin, ha? Ah, eh talagang yan si Congresswoman Kimbo at ah, saka yan si Congresswoman Nograles ang naatasan na bu uh, nung taon ito, hanapan ng butas yung franchise ng SMNI. Ayun. Si Nograles at si Kimbo, sila ang ngayon leader. Leader na butasan. Ay, ano ba yan? Jason sa mambabatas o mambubutas? Ha? Ya, hanapan para i-discredit ang SMNI. Eh kung yung sinasabi mo, Jason Sa, hindi mambabatas 'yun, mambubutas 'yun. Baka si kabutas. May mahirap 'yun. Nako, sila pala ang leader. So Kung susundan ko ang inyong sinasabi Jayson Sa, marami tayong aabangan sa dalawang babae na ito. Itong dalawang kongresista na ito. Oh. Na talagang birahin ng S&MNI. Nako. Sabi ni Nuki, Sino source mo? Si Banat ba? <laughs> Joke lang. <laughs> SMNI. That is why in the last uh, hearing, nagsimula na silang questionin yung ibang transfer of shares, no? but I'm sure that sila, sila Rolex would would know better what to do, no? Dating mga kasamahan, no? Ni, dating mga miyembro ng ano yan ng uh, uh franchise legal ano tawag ito, legislative franchise committee diyan sa mababang kapulungan no Ngayon, no, wala na mga kasi ang ang ano diyan ba yung iba nagbuwa one plus one uh, at no na kasi never nanalo ang mga nagrale sa Davao magmula sa kay Boy hanggang sa kung sino pang ano yung only the posibleng redeeming factor nga na nakabalik sila sa sa politika is nung inapoy no? Uh, except for being a congressman dahil uh, anong tawag nito. Pero tandaan mo, yung first district dyan sa Matina area, eh pag naglagay ng kandidatong malakas dyan ang, ang grupo nila Duterte, hindi kahit kailan, hindi. Kaya nga nilagay na lang nila, tagtayo na lang, lang sila ang first district. Yeah. Okay, sa madaling salita, doon sa distrito nito sila Nograles, eh, sa aking pagkakaunawa, pag naglagay ng malakas dyan, ang Duterte, hindi siya naman Kaya, ang, kaya sila makabalik dahil sa party list. So in short, eh, dapat, kaya sila na, dapat sila ay eh, parang dapat nagpapasalamat sa Duterte. Pero baligtad ang nangyayari. O tuloy. Ay, wala nang paglalagyan eh. Ah, uh. Dahil takot sila na pag tumakbo sila uli, wala na talaga mananalong Nograles. grales, no? Oh, yan. Okay. Sa tabaw daw yan. Kung may tumakbo ulit, wala nang mananalong Nograles. grales. Maraming salamat, Biana Faye Varga sa stars. Oh, tindi. Oh, eh, ba? Baka kaya gusto talagang ipiti ng Duterte. Dahil siyempre, matinding kalaban. Pag nakakalaban mo, Duterte, oh, ano na? Yeah laking tuwa nga laking nung malaman ko na nung, uh, para wala ng gulo, wala ng political animosity, uh, inaccommodate ni uh, Mayor Dicong si Carlo doon sa Cabinet Secretary, pagkatapos inappoint uh, sa Civil Service. Uh, Isipin mo, inaccommodate. Inaccommodate pa ni PRR dito mga ito. Yung mag-ana. Para wala ng ano, 'Di diba? Alam niyo na para wala nang pagtatalo pa. 'Yun po ang ano eh. Diyan mo makikita ah, ang pagiging totoong tao, ang ang strong character ng isang tao, na personality of a person pagdating diyan sa mga yung loyalty. Hindi naman po sinasabi na oo ka lang ng oo sa isang tao. Kahit mali or illegal na. Pero, sa kaso dito, wala naman. Bakit iipitin ng SMNI dahil sa Duterte? eh obviously, yan po ang pinupunto ni Jason sa Ang bagay, murag di naman uso siguro kapingali karon ng utang kabubuton sa mga bagong tubo, Admar, no? Ambot lang ka, sir. Kaboba sila. <laughs> Kasi, kung kung tutusin mo, anong tawag nito? Uh, at least ako, I I was shocked, no? To find out that Mix was in the ano in the front and center of this uh, uh, demolition campaign, no? Ako, I I I would call it a demolition campaign. Uh, And uh, anyway, anyway, ganyan na yan. Wala na tayong magagawa diyan, Jason. Sa magpapas ko pero ganyan ang pag-uugali nila. What to do? Sana mali ako. I hope, really hope, mali ako, Jason, sa. But I think I'm right. You are next. <laughs> Nagbibigay lang ako opinion, na Ayoko po. Ayoko po mangyari kay jo, Jason, sa. Next tayo. ...at Dr. Lorin Badoy, isang kalabisan ayon sa isang uh, veteranong broadcaster, si Daniela Paulite magbabalita. Nagbigay ng komento ang veteran broadcaster na si Jay Sonsa sa pagpataw ng contempt ng kamara sa... So, ...Jay Sonsa ulit, mainit siya ngayon kaya talagang ano... May... Parang malabong hindi kasilipan dito, Jason. Sa. Dalawang angkor ng SMNI na sina Jeffrey K. Eric Celis at Dr. Lorraine Badoy. Sa panayam ng SMNI News kay Jason sa sinabi nito na kalabisan ang ginawang pagkulong sa dalawang mamamahayag dahil sa pagtangging sabihin kung sino ang pinagkunan o pinagmula ng impormasyon. Ayon pa sa broadcaster na wala ang kanyang respeto sa Kongreso. So wala namang dapat uh, uh, anong tawag nito, panggigipit ng gano'n kasi simple lang eh. Let them replay the video at doon makikita na iba, nagtanong yung mama kailan pa naging kasalanan sa mundo kung maging sa Diyos, yung pagtatanong. Yan, yun po yung naging issue dito. Bakit hindi raw payagan i-play yung video? Gustong ipa-play yung video eh. Para makita, patanong ba talaga? Anong ba talaga? Or, nagpapalusot lang si ka-Eric? Yan yung sinasabi natin na kung gusto nyo silang dinggin na sinasabi nyo may due process, dapat tinayaan nyo silang magpresenta ng ebidensya. Yun po ang due process. Eh, ba't hindi daw pinayagan ipakita yung video? Gusto ipakita yung video na sila talaga yung nagtatanong. Eh, wala eh. Hindi hinayaan. Yan nga, for them to cite uh, the two uh, anchors of SMNI with uh, contempt. Eh, sa ko na yon. Sa usapin naman ang pagkwestyon sa accreditation ni Ka-Eric at Dr. Lorraine, ay ipinaliwanag ni Sonsa na voluntaryo lamang ang pagiging niyembro ng kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Anya epektibo lamang ang accreditation ng KBP noong panahon ng martial law. Voluntaryan na uh, Admar, no? MJ. So kung gusto mong maging miyembro, miyembro ka. Kung hindi, wala namang pilitan. As a Karamihan sa mga malalaking network, hindi na miyembro ng KBP. Yan e yung sinasabi natin. Hindi kailangan member ka ng KBP kasi ang punto nila dito, pag member ka lang ng KBP, doon mo applicable sa iyo yung SOTOLO. Hindi mo lang pwedeng sabihin yung source mo, yun yung SOTOLO. Kung member ka ng KBP, eh hindi naman daw member ng KBP si Kyrie E eh, ang mainstream media, marami dyan hindi member ng KBP. At nung panahon pa yan ng martial law, okay? marami na po ngayon hindi talaga member dyan. Hindi po yan pilitan. Hindi ka kaila, hindi ito parang, naalala ko nga pala, uh, hindi ito parang bar exam. Huh? Na kailangan mong ipasa para ikaw ay maging abogado hindi, hindi. Kailangan mo maging member ng KBP para ikaw ay maging broadcaster. Hindi po ganyan yan. I think clueless dito yung mga congressman. Parang hindi nila alam kung ano ito. Ha? Ah, pero masingit ko lang, congratulations UST. Oh, number one kayo ngayon. Attorney Vic. Uh, congratulations sa UST kasi sa UST yan eh. No? Pero siyempre, Marami may UST at Ateneo, UP, siyempre San Beda, yung mga nag-top ngayon sa bar exam, ano. Yan, kasi naalala ko dahil yung anak ko uh, gusto mag uh, magabogado. So, yan yung mga top schools for law. Kaya uh, congrats sa inyo lahat, no? Pero hindi ito parang bar exam. <laughs> hindi kami obligado. Okay? Oo, oh, kasi ang nangyari eh wala na sila pakinabang no yung sinasabing accreditation kasi yung panahon ng martial law yun eh wala naman tayong martial law ngayon eh unless this government likes uh, to project that it has indeed uh, the effects of martial law no kung okay no martial law kailangan mo accredited ka ng KBP ang tanong Jason sa ay ako tatanong lang nasa martial law ba tayo Or, baka hindi natin alam secret martial law to. Tanong lang, Jason, sa anong palagay mo? Yung pinatatahimik ang media, martial na ba? Or papunta tayo sa martial law? Parang Pero wala po. Ang accreditation should now come from the network itself. Dagdag pa ni Sonza, pambubuli ang ginagawa kila ka Eric at Dr. Lorraine upang patahimikin ang mga ito. Talagang dinuduro lang naman eh. May ibang, may ibang ano dyan, may ibang purpose sila. Uh, they, they want to send a, a message na Uy, huwag nyo kaming gagalawin, huwag nyo, huwag nyo uh, pag-uusapan yung mga kabulastugan namin, yung mga kaso namin na nakapendi sa Ombudsman, mga plunder, mga gano'n. O oh, sino yan? Sino yan? Sino? Sino? Sino, sino yan Jason sa... Sino yung may kaso ng plunder sa ombudsman? No, kasi eh, yan ang punto ni Jason. Ha? Ha? Yan ay warning shot. Parang ganun. Warning shot yan. Panduduro, paninindak, pambubuli. Saan? Kay Ka Eric at sa sampu ng mga kasama niya. Kay Ka Eric at sa mga katulad niyang mamamahayag. Sa inyo sa mainstream media at sa mga vloggers. Huwag niyong bubulat latin yung mga kaso namin sa ombudsman. Kung hindi, magkaka-eric kayo. Gusto niyo makaka eric Ikaw, Jason, sa gusto mo makaka eric <laughs> oh. Ay, naku. Ipapatawag ka. Oh. eh, oh, daw. Sino ba yan? Sino ba may kaso ng graft and corruption at plunder? Ay, hindi ko alam eh. Kaya kayo po tinatanong, bobong vlogger po ito. O, pakilagay, sa tangin ninyo, sino ba yung may mga kaso ng, bla ng plunder? Eh, batatalino yung mga manunood natin. Alam nila sino yung may mga kaso? Ako nga hindi ko alam. Ito eh, totoo, hindi ko alam. Hmm. Lagay nyo na lang. At sa mga manunood ng replay, sino ba yun ang malaman ko naman? Pambira vlogger ako. Sa political vlogger, wala akong alam sino may kaso. Sino may kaso dyan sa ombudsman? Ha? Eh, pakilagay na lang. Ha? Pakilagay, pakilagay. Ha? Wag mo kakalimutan. Pati. Yung mga magre-replay. Noon, mga crafting corruption. Mm -hmm. Kung hindi patatawag namin kayo, patapos pakukulong namin kayo. Oh. Eh, hindi po pwede yung ganon. No?